Malasardinas na seksikan sa mga pampublikong sasakyan tututukan po ng LTFRB. Mga tsuper, sang-ayon po dito. Para sa detalye kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Tututukan ng LTFRB Region 1 ang siksikan ng mga pasahero sa mga pampublikong sasakyan sa ilalim ng anti-sardinas policy ng DOTR na layong pigilan ng overloading at tiyakin ang kaligtasan at kaginhawaan ng mga pasahero. Ayon kay LTFRB Region 1 Director Crystal Sibayan, katuwang nila ang LTO sa pagsasagawa ng inspeksyon sa mga lugar kung saan madalas maganap ang overloading. Tagal na ito na existing sa ating transportation. Well, ngunit mukha sa galing sa direktiba ng ating Pangulo at ang ating Secretary Vince Dizon na kailangan natin ulit i-remind ang ating mga transport entities na iwasan ang overloading sapagkat siyempre ang una nating priority sa ating transportation is yung safety talaga at saka yung comfort at convenience ng mga pasahero natin sa kanilang mga biyahe. Suportado rin ito ng One Pangasinan Transport Federation, ngunit ayon sa kanilang presidente na si Bernard Tuliao, dapat tiyakin ng LTO ang mahigpit na pagbabantay lalo na tuwing peak hours. Maganda po yung panukala nila, no? Dahil wala man yan, para sa naman sa mga mananakay yan. So, okay naman sa amin yan. Kaya lang, kung titigan din natin, so sa amin, sa bus experience natin dun sa daan, pag talagang siksikan yan, peak hours, mga bandang 5 o'clock, 6 o'clock, ganyan. Ewan ko kung itong LTO kaya nilang mag-overtime kasi hindi naman nangyayari yan tuwing yung mahina yung pasada. So, okay naman, pero sigurado mag-overtime mga enforcers natin yan. Batay sa direktiba, ito ang itinakdang kapasidad sa mga pampublikong sasakyan. Sa traditional na jeepney, 12 hanggang 32 na pasahero, depende sa kapasidad ng sasakyan. Sa modernized jeepney naman, 12 hanggang 32 na nakaupo at hanggang 5 nakatayong pasahero bawat metro kwadrado ng espasyong maaaring tayuan. Sa UV Express, 9 hanggang 12 na pasahero. Sa bus, 50 o higit pang pasahero, hindi lalampas sa kapasidad ng sasakyan at hanggang 5 nakatayo bawat metro kwadrado. Ang sino mang lalabag sa polisiya ay papatawan ng kaukulang parusa. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.